Maraming fans yan si Taba. Ha? Maraming fans. Kahit kalaban, fans niyan. Taba. Talo eh. Ito ba? Taba, tagalabas lang bola. Tagalabas lang ng bola si Taba. Ha? Tagalabas ng bola. Sino? Magaling. Mga salay sa laro. Anak ni Castilla nandiyan. Ano? 23. Ano 23?
Mga galing itong ano, kabatuan. Alak ni ano. Nakapulan din yung BBI. Wala na kasi basketball dyan sa San Roque. Yung sa may ano ba, sa may Barangay Hall. Hindi na tuloy na mag-practice sa mga agin. Ayaw kasi, ayaw na nung mga matatapos. Wala, di naman sana itong mga ano. Kasi daw uray din nakasama. Wala ginagawan. Pinasapay. Ha? Oh, pinagpalit na. Oh. Oh, papalit na rin yung malalaki na kabila. Oh. Wala itong malalaki na San Roque, wala rin to. Hindi rin sila maglaro. Tanda yun. Ay, bibi.
Pero pupunta na periado. Number one. Bang. King ko yung bola. Ah! Wala sa laro eh. Sanay sa laro itong ano kapatuan. Puro dribble. Banat! Kwarta na! Pumusok pa kasi doon, piniwag titira na lang. Oh, si Adobo nagpapasok na. Sino? Pasok mo lang nga ako. Si Adobo. Ito ba? Train sa kanila, sino yan? Si ano yan? Kulyaw, kulyaw. Wow! Hello, bapak yung bata.
Nagtapa yung bata. Ay, malapit na matapos. Puro dribble kasi ito eh. Basketball nila. Oo, baby ka na siya. Shortcut ka. Sige na. Oh dear. Dear. Dear na. Yan, sige, ipasok mo na yan. Ay, shoot mo na yan. Shoot. Pressing.